si Ken noon. Tinatawag nila akong patik dahil sa ngipin ko, negro dahil sa maitim ako, yung ilong ko naman pango, malapad, malaki, ganon. Tapos yung lips ko makapal. May inasar sila na karakter sa akin dati dahil sa labi ko. Ako daw si Mr. Popo, yung nasa Dragon Ball. Naalala ko silang lahat eh. Dahil sa inggit sa iba, pagtuntong ni Ken ng high school, nagsimula siyang magpaputi. Gumamit ako ng mga pampaputi. Dumating sa point na nag-imbento na ako ng sarili ko ng pampaputi. Tulad ng lotion, nilalagyan ko ng sili. Tapos yung sunrocks, nilalagyan ko ng gatas. Tapos ang saya sa feeling na kapag ginagawa ko siya, effective talaga siya. Kumukuha ko ng gatas noon, tapos hinahalo ko sa mineral water. Tapos pinapaligo ko siya kasi naririnig ko sa iba, nakakaputi daw siya talaga. Tapos yung sabon na barita, tinutunaw ko siya. Tapos hinahalo ko siya sa tubig na galing sa kanal. Sabi nila, effective daw kasi yun. At nung siya'y nakapagtrabaho at nakapag-ipon ang kanyang mukha, sinimulan na niyang iparitoke. Nagpatangos ng ilong sa halagang 35,000 pesos. Nung una ako nagparitoke, noong 2016, natatakot ako, nahiwain yung balat ko kasi takot ako sa dugo eh. Masaya naman ako kasi hindi ako malungkot. Hindi ko pa kasi nagiging kamukha si Aldin eh. Pero wala siyang kadala-dala. Nagpalagay siya ng biloy o dimples. 20,000 pesos kada pisngi ang bayad. Sunod naman niyang pinatabasan ang itaas na bahagi ng kanyang labi. 30,000 pesos para sa lip reshaping. Fan kasi ako ng mga artista. Mahilig kasi ako manood ng TV, ganon. Tapos parang nakukumpir ko yung sarili ko kay Aldin. Matapos ang 3 beses na pagpapatangos ng ilong, 2 beses na pagpapaayos ng baba, pagpapalagay ng dimples, at pagpapanipis ng labi. Ito na ang itsura ni Ken ngayon. Maputi. Matangos na ang ilong. Manipis ang labi. Pero may plaster pa si Ken sa mukha. Hindi pa raw kasi tuluyang naghihilom ang kanyang mga pinagawang dimples. Sabi kasi ng doktor ko, 3 months pa daw bago ko maging kamukha si Aldin. Dahil kaka-opera pa lang ng baba at dimples ni Ken, linggo-linggo pa rin siyang nagpapa-check up. Kaya siya may weekly check up kasi may mga problema pa siya katulad ng baba niya. Tsaka yung dimple niya minsan hindi lumalabas. Hindi ko alam kung marami pa siyang gustong ipagawa. Wait, there's more pa! Dahil hindi pa raw siya kontento. Hinahanap-hanap pa rin daw kasi niya ang pakiramdam na meron siyang parte ng katawan na ipinapaayos. Alam nyo, totoo yun. Parang namimiss ko yung nagpaparitoke ako. Ang masaklap nito, nagparetoke na't lahat si Ken. Hindi pa rin siya tinatantanan ng mga masasakit na salita. Kapag nakikita ko ng ibang tao, naiinis ako. Akala kasi nila ako si James Reid. Hinahayaan ko na lang. Ang gusto ko naman talagang maging kamukha ay si Aldin Richard. Nung minsan nga, sobrang nagalit sa akin yung nanay ko. Akala ko nga, papalayasin na ako sa bahay eh. Kasi lagi na lang daw ako nagkukulong sa bahay at hindi lumalabas. Sabi ko naman sa nanay ko, aba ma, mahirap ng pagkaguluhan sa labas. Naubos na nga yung mga t-shirt ko eh. Kasi kapag nakikita ko ng mga girls, pinagkakaguluhan talaga nila ako. Minsan nga, tinutokso ako ng mga kaibigan ko. Sumali daw ako sa lakan ng Tuybaanan kapag pista dito sa aming barangay. Kasi sobrang gwapo ko daw. Ayun, pumunta ako sa barangay para magpalista. Tapos nung araw ng pageant, sabi sa akin, disqualified daw ako. Kasi suruin daw kapag akong kasali. Wala daw ang thrill. Kasi pang-artista daw yung level ko eh. Dapat daw sa starstruck ako sumali. Ayun, sa sobrang bait ko, hindi na lang ako nagreklamo. Sa Cavite lumaki si Ken. Tandang-tanda pa ng mga taga rito ang dati niyang itsura. Katulad ng tinderang si Carmencita. Boss, kilala mo ba ito, boss? Oo, nakikita ko siya dito. Medyo binata na rin naman siya. Pero yung itsura niya, wala naman ako nakikita ng ibang problema. Bukod sa mukha niya. Nariyan din ang mga kababata ni Ken na sina Glenn at Ryan. Kaibigan namin yan eh, sobrang pangit nun eh. Tapos ang itim pa. Dati naglalaro ko ng volleyball nun eh. Huli ko siya nakita, tapos bumili siya suka. Diyan sa may tindahan. Ang hindi nila alam, sa araw na ito, babalik si Ken sa kanyang hometown. Dati naglalaro lang kaming basketball, volleyball, unggoy-unggoyan. Mukha pa nga unggoy naman talaga dati siya eh. Ang pangit-pangit niya eh. Mukha siyang drobo. Hoy, akala mo si Aldin no?
Pare! Pare, ang gwapo mo na talaga. Artista ka, kamukha mo si Alden. Pwede ba akong papicture, pre? Sige pare. Waki naman, waki. Bakit naman Bakit naman yung dati? Kahit sa school. Uy! Uy, bakit? Akala nyo si Alvin ah. Ano ba yung pare? Ako na to pare. Ang pogi na. Oo talaga pare. Kamukha mo si Alden pare ah. Kung kawa sa Alvin na. Salamat pare. Nagulat nga raw ang ina ni Ken na si Dolores nung biglang nag-iba ang itsura ng kanyang anak. Bagamat hindi naman daw niya ito ikinagalit. Sabi ko, sino to? Ano to? Hindi ko maanak to ah. Si Alden Richard to ah. Sobrang pogi naman ito ah. Mahirap husgahan ang mga taong gustong magparetoke. Gayunman, sa mga taong nakakaintindi at nagmamahal kay Ken, ang importante, nagbago man ang kanyang itsura, siya pa rin ang Ken na kanilang minahal. Shout out sa mga tropa ko sa Cebu, sa Masbate, at shout out ko sa mga tropa dito ngayon sa lugar namin sa Laguna, at Boss Jake. Shout out kay Boss Jake at kay Boss Pido. Boss Pido, bigyan mo naman akong isda dyan eh. Kahit kunti lang eh, pang ulam na lang eh. Okay na yun sa akin eh. At shout out kay kapitan namin dito na si Boss Alan. At shout out kay sa aming mga kasama dito, sa mga video na si Bawi at si Reniel, saka sila Ivan, mga kasama ko sa mga video ko. At mga boss natin dito, shout out kay Boss JR, at shout out kay Obi, kay Toto Yans, at sa mga katropa ko dito. At shout out kay Tatay Joel, at sa aking ama na palagi kang kumakain dyan para palagi araw-araw ka gumaling. At sa aking nanay na kailangan kayo magpagaling dyan para mahaba ang buhay natin. At shout out kay boss ko na si Kuya Reynan, saka si Kuya Ray. Kuya Ray, huwag ka na matulog Kuya Ray. Malapit na ang bukas natin. At kay boss Toto, shout out sa'yo. At kay Boss Kimpoy, shout out naman dyan kayo, bibigyan mo naman ako ng konting-konti lang pang pasaya sa buhay ko eh. Na pangbili lang ng ulam at bigas. Maawa naman kayo sa akin eh.